Maura ko subaylita ka subanggi, wala. Para kung may nagkurang ito, magayuro ko ta. Pero nakulo na tao ba ka? Ay, grabing tao talaga. May nakabit ako naman. Kanigo Taga, dahil ko aram kung taga saan ito. Ama ka, muya na sa kong magpagaw. Huwag mong subukan. Nyakaw. May agum nyakaw. Dahil nga niya. Dawa nga may agum ka na. Mga paagum ang gilalang ako sa'yo mo. Huwag mong subukan. Bagay mo na ganyan. Ipisi mo lang. Mag-agum ka sa daraga. Sa daraga. Sa daraga. Ta kung may aguman ito, ay, masisira ang buhay mo. Bagay mo na. Ipisi talaga mo lang. Kaya ikaw, kasubangge, Ah, nagkabit man ako. Paalaw, bala? What? Natapot. Ano nangyari? maibada sa haraw. Ano Tapos? ko tinaram ka? Ah. Huwag mong subukan. Magagalit ang misis ko. Yan sana. Ipisil mo lang gano'n. Di tayo bagay. Ano pa nito? Balo pa na nito. Balo. Pila naman si Dad? Nga 30. 30 anyos? 30 anyos. Balo na siya. 30 anyos na pagkabalaw. Ay, sabi na ako. Gurango naman ito. Masisira ang buhay ko. Ayaw malaga. Pero may sarap naman na urangong bumayli. Hindi ko kaya. Aran ko aliputan ng shot. Halipotan siya. Dahil yunan mo bigo para hiling mo. Siyempre, basta mga halipot, nahihiling kuhan. Alangan man sa kalabaw. Lalo nang mahiling mo kung kalabaw. Kaya naman pala dahil ka naman pala nagpaparahiro sa gilay. Oo, duman ako nagpaparanaw. Nakapokus ka naman. Nakapokus ako duman. Kanya na. Ang ngarang kay tao, Rosalinda. Uya na naman sa kong umiba. Tapos, Yaw na si Agaw. Nabago baga. Binago si yun Rosalinda. na nga pagtataram ko. Huwag mong subukan. Di kayo bagay. Hingali. Sa pangyayari. Pero ako pre mo talaga. Iguaman talaga ako. Sulti mo. Kakabitong ko. Sabitan ko baga siya. Haliputon man susunod. Ano nga kay tao? Pangalan. Nalingawan ko. Nalingawan mo? Ano man kay tao? Inano ko na. Nato, mas kita. Tinaraman ako. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayan san. Puro ka naman sa nao. Huwag mong subukan. Ay, pagka. Ano man tao? Huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ano yan? Ay, tama ma. Tama mong baga. Karimatik sa mga agom. Pero pag harayo, pide. Pagkalayaw? Oh, pide. Sige. Dahil sila kita magpaisip. Dahil ka mag-video. Sige. Tama preparo kita. Tama dumana kita. Iyo.